Kalamano. Alam mo, may bagong dumating. Ay, bago na dumating. Ano, Tricia? sabi nung lalaki doon sila La Francia. Baka yan na Tricia yung sponsor mo si Kuya Franz. Ayan, good morning mga kaparin Jason. At yun, pasok tayo dun sa bahay project kay Tricia. At nagtanong muna kung mayroon, magpipintura daw. At ano, umuulan. Pinapatila ko lang yung ulan. Kaso maya maya ay pumapatak pa rin. Kanina pa ako pumasok. Ayun, siguro yung dadalhin ko na lang yung sasakyan. Kasi baka maulanan pa tayo, matrangkaso. Kailangan natin pumasok. Kasi bagsak na ang ating views. Tapos na rin yung mga okasyon. Birthday ni Bibi tapos na. Yan. At sana okay na. Sana wala ng hospital. And sana po, panoorin nyo yung vlog na to hanggang dulo. Yan. Ama, ano ko? Maglalabas si Ami. Kailangan ko na pumasok. Para kung sakali, sana panoorin nyo para makahabol yung aking revenue. Ay, mayroon pa lang tayong 50. Pero okay lang yun kung bumagsak. Kasi pag yung vlog ko talaga ay wala sa pabahay, talagang lagpak talaga. Yan. Sana wala nang magkasakit para tuloy-tuloy na yung ating gawa sa pabahay. Kung mayroon pang gagawin sa pabahay. Yan. Ayan, let's go na ako. Yung dadalhin ko na yung sakyan na lang. Kasi pag magmotor ako, baka maulanan, baka ako pa yung magkasakit. Kaya yan, paus. Grabe yung ubo. Yan, let's go. Ayan, at papunta na ako dun sa Pabay Project. Kanina pa sana ako. Pagkatapos nung live, naligo kaagad ako. Kaso yung ulan. Yun nga. Kailangan kong mag-ingat kasi sabi ko nga, sana wala nang magkasakit sa amin. Kaya pati ako, nag-iingat ako. Kasi mahirap na. Paano kung ako yung magkasakit? Sino magbabantay sa akin? Lang si Ami. Walang mag-aalaga sa dalawa. Kaya ayaw kong magkasakit. Papasok na ako dun sa trabaho. At malakas yung ulan, oh. Umatak na naman yung ulan. Grabe yung ulan, oh. Oh. Grabe yung ulan. Oh. Yan. Kaya yung sasakyan yung dinala ko, lakas. Kanina pa sana ako umalis. Kasi biro yung alas. Nako. Uso pa naman yung trangkaso ngayon. Si mama nga hanggang ngayon nakahiga pa rin. Nabinat. Kailangan ko nang gumalaw para kung may ibang abot-abot ako sa kanila. Nandun na lang ang magbibideo pagdating sa kanila, Tricia, para mamadali yung pag-drive ko. Ayan na, dito na ako sa Bacolod. Biruin mo kung
ko dinala tong van. Doon pa lang sa amin, basa na ako. Ayan, dito na ako. Ang lakas ng ulan. Kawawa na naman yung mga nagtanim ng palay. Kasi yung tubig dyan sa lake ay tumataas na. Umaabot yan dito. Dito mismo. Umaabot yan dito. Yung tubig. Kahit walang bagyo, pag umulan na ang isang linggo, nako. Yari, kawawa na naman sila. Isang linggong straight. Kahit na mahina dito yung ulan, basta yung Albay, malakas yung ulan sa Albay, na umaapaw yung lake. Kasi yung lake namin dito ay mababaw na. Yan na. Tuloy-tuloy lang ating pagdadrive. Kailangan na natin pumasok kasi may mga pinag-iipunan tayo. Punta na naman kami na aming Maynila. Hindi na pati huminto yung ulan. Hindi na huminto yung ulan. Medyo malapit-lapit na ako. Kailangan kong gumawa ng paraan para pumasok, para may pang-upload kasi 2 araw na ako walang upload. Ewan ko kung sino yung mga pumasok doon. Dito na ako sa papasok kanila Tricia. Arko nila. Ayan. Hindi ako nakapunta nung piyesta. Kasi may mga inasikaso rin ako sa bahay. Nagbalik ng mga hiniram na gamit, upuan, lamisa. Alright, dito na ako sa kanila.
Kala mo ano, kala mo ano? Alam ko, may bago yung dumating. Ay, bago na dumating. Sponsor daw dumating. Yan, regalo ko sa iyo yung van. Hey! Bit mo, pang-highlight. Di kayo na-sponsor sa Trisha. Akala nila kung sino. Nada. Ano sabi, ano sabi? Ano na, ano akala mo na eh? Hindi naman ako niniwala, panitawa sila eh. Pero nagtaka ko at iba yung sasakyan. Iba yung sasakyan. Huwag na, bababasa si boss. Nay, Sponsor daw. yan ni Jason para makapunta Para makapasok. Pupunta kasi kami ng ano? Pupunta kami Sponsor daw dumating. Trinity Island. Atak mo na ba? Akala nila kung sino. Maulan eh. Maulan. Ay, sabaw mo, sabaw. Amoy. Ayos. Usad mo na pasikat. Sunod to. Marurugangan kita mga pasikat sa atin. Ano? Nandito na tayo. Maulan, baka masira yung microphone ko. Expression na ano, bris ka na mo kanto. Hindi ka mo kaya pasikat. Ulam. Sinabawan ha, masabaw. Ito rin siya ka nagluluto. Ha? For the first time. For the first time. Magtatry siyang magluto. Kala nila, nagsilabasan. Nagsilabasan sila, kala nila. Sponsor yung dumating. Sabi ni Bills, sponsor. Alam naman nila Bills yan. Yung sakyan nila Biyanan. Ngayon ko lang kasi yan dinala sa ano, sa site. Dami ng ginawang bahay, di ko pa dinala yan. Ngayon lang, first time. Maulan eh, para makapasok na tayo. At mga nakadungaw eh. Amoy! Sponsor. Takpan natin. Baka masira yung ating mic. Ano? Pati ni nanay. Sabi ko sponsor nga naman, sabi nanay. Na fake news. Fake news. Bagay pala yung sakyan dito sa bahay. May ano nga, may entrance, may Oo nga. Ang problema kung may pako. Ganda tayo pag malawak. Ano Tricia? Sabi nung lalaki doon sila La Francia. Baka yan na Trisha yung sponsor mo si Kuya Franz. At tapos, Hindi ako naniniwala. Kasi nga, wala pa nga sabi sa akin si Kuya Noli. Surprise na. akala daw nila si Kuya Franz na yung dumating. Sinali na tukutukan namin nun, si Trisha, nandun pa sa baba din. Isa din nagtaka. Pero ano akala mo, ano? Ano akala mo nga? Si Kuya Franz. Ikaw. Wala naman akong iniisip na sponsor. Oo. Kaso yun Hindi, nabigla ka napaisip talaga. tuloy ako. Pero nabigla talaga. Si Nuno nga, sabi ni Nuno. Kasi first time ko na makita. Sabi ni Nuno, oh may vlogger oh. Di niya man kilala pala. Hindi ko namin susunod na. Pagkasabi ko dyan, ay First time ko dalhin yan eh. Dami nang ginawa namin, first time ko dalhin yan. Baka sa'yo yun, Kuya. Ha? Sa'yo yan. Sa kanila. Parang ganyan. Kagma na ba? Sa kanila yan. Pwede yan, kaso ano lang, yung tamang sakay lang. Kinakaya nga namin yung panago. Oo. Kami Patag yun eh. Nauda sa Ricky. Patag kasi yun. Eh yung... Maganda pati yan sakyan. Tulog talaga sa pasahero. Punta. Sinjin nga tayo sa bidang, tulog. Ganda na. Kumusta yung pista? Enjoy. Enjoy? Nakalaos na. Ganda kayo? Ganda yan sila. Dami yan handa. Nakikita lang kami. Dami yan handa. Bahay sila. Dami yan handa ni Trisha. Dahil mga tanday. Nung nag-iimbita pa nga doon, hindi na nga pumunta. Si ano baga magbibigay yun ng pumpulutan? Di man kami nga Si lolo mo. Kahapon nga, Hindi pa nga kami pumunta. Diyan pa lang sa aming sambahay, solve na. Oo. Hindi kami nakain sa kabila.
Dungo si nanay ay. Ano ba kung naan? Kakain, tutok pati siya. Say kaya ate. Duro-diretso pati. Sabi niyo may vlogger. Di na dia, di mo nang visto si Jung. No, di mo na kilala. Kuya Fraps, biglang dumating. Patam din nga doon sa baba. May sponsor na dumating. Dumating. Kasi pati ng vlog ko ng piso. Ayan po, at dito na ako sa kanila Tricia. At magpintura ako dito sa ano, yung pula dito. Na prank sila dun pagdating ko. Si Vince kasi, ni Vince na sponsor eh. Kaya natuloy nila sponsor. Kasi ngayon ko lang talaga yung dinala sa site. Pati si Nono, nakalimutan ni Nono yung van. Nakikita ni Nono dun sa bahay pag pupunta. Sabi mo, pupunta ka ng birthday. Are, yan kita ako. Oo. Nato ko mga dito po. Uda. Ay, tagigda talaga. Oo. Oo. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog. At maraming salamat sa lahat ng mga viewers, mga sponsor. Yun, naumali sa pagdating. Ayan, bye-bye.